What's up? Maestro Bisaya is back. So, medyo matagal-tagal din tayo hindi nakabuo ng video. So, ang video natin ngayon is not about mathematics but ito ay para sa paggamit ng online platform para sa online quiz, no? Or online test. Ang online na platform na to is .quiz.org. Madali lang siyang gamitin at the same time hindi siya magastos sa load, no? Kasi 21 MB lang siya. Tapos, accessible siya sa lahat kasi pwede siya sa cellphone, pwede siya sa computer, pwede siya sa PisoNet kung meron kayong PisoNet or meron kayong mga Piso Wi-Fi vendor, pwede kayong makakonect doon. So, yun ang i-review natin ngayon or i-tutorial natin ngayon. Aside from that, kunin ko na rin yung pagkakataon na mag-say thank you sa lahat ng mga nag-subscribe, mga nag-like, yung mga YouTube vloggers community. Uh, D-Tribe Pamilya, Vince Panisa, shout out, no? Mga classmates na ako sa Holy Cross of Mintal and St. Peter's College of Toril, thank you sa pag-subscribe, mga teachers nako, then mga co-teachers sa Mintal Comprehensive High School and Leon Garcia. So thank you sa pag-subscribe. Mga students po nako, mga former students, thank you sa pag-like and subscribe, pag-watch, no? So sa pag-suporta. So so let's continue sa ato ang vlog. So hoping ma-encourage mo to use this platform kasi mahirap na talaga ngayon lalo na ngayon kasi pandemic, no? So mahirap talaga ngayon ang face-to-face na klase. So dito din ma-access nyo anytime yung quiz na gusto nyong i-answer. Kasi magbibigay yung teacher nyo ng quiz or code para mag-answer kayo using this platform. So hope ma-learn nyo paano gamitin and God bless, enjoy! Paano gagamitin ang .quiz.org para sa online platform for test or quiz for students? So, kung may dalawa tayong option. First is, kung gagamit ka ng cellphone, laptop, desktop, tablet, at PisoNet or personal computer, pwede ka dumaan sa browser. No? So, pwede ka dumaan sa browser. So, paano gagawin yun sa browser? Madali lang po. So, ganito po ang gagawin. So, sa cellphone or sa gadget nyo po, mayroon po kayo tinatawag na browser. Sa akin, ang browser ko is ang Google Chrome. I-open ko lang yung Google Chrome. I-type ko yung www.quiz.org. Enter. Pagka-enter ko po sa website, lalabas po itong page na to wherein dito mo mahanap kung saan ilalagay mo ang tinatawag na test code. So, ang magbibigay ng test code sa inyo is yung teacher nyo. So, kung ang teacher nyo ay gumagamit ng .quiz.org, magbibigay siya ng test code. Halimbawa sa akin, may binigay akong test code sa mga estudyante ko na pwede ko encode dito. So, itong tutorial na ito is para sa mga estudyante, paano gamitin ang test code nila. So, lagay lang ang test code dito na portion. Pagkalagay ng test code, you press enter. Then, ito na. Lalabas na ito. Itong page na to. Wherein makikita mo kung length, meaning ilang numbers ang test or quiz. Anong level? So, level 1 siya. So, here, makikita mo din kung sino yung teacher, pangalan ng teacher, anong section ka, and then yung code. And of course, yung code, pagkapindot mo dito sa drop-down arrow, makikita mo ang list of names. Dapat nakikita mo yung name mo dyan kasi naka-encode na yan, no? So, ang teacher mo, mayroon na siya na-encode ng mga names. So, dito, halimbawa, mayroon akong sample, ang na-encode ko na name is tatlo, no? Tatlo. Halimbawa, ang pipiliin ko ay si Paul, halimbawa, ako si Paul Clementan. Pangalan ng anak ko yan. So, halimbawa, ako si Paul Clementan. So, select ko lang yung name ko, then pwede na ako mag-answer. So, pag nag-answer na ako, at halimbawa, gusto ko mag-break, umihi, or what, pwede ko ma-post yan, no? Pwede ko ma-post. Paano i-post? Pwede ko siyang i-close lang. Ganyan lang pag-post, pwede ko i-post. No? So, may nagtanong, Sir, paano yan, sir? Pagkabalik ko, iba na naman yung problem. So, huwag mag-alala kasi kahit iba na yung problem pagkabalik mo, nandun pa rin yan siya. Kasi ang problem na naka-encode dyan, lahat yan dadaanan mo. No? So, huwag ka mag-alala kung skip mo yung isa kasi babalik pa rin.
So that is how to use www.quiz.org as a platform for online quiz. So halimbawa, tapusin ko to ha. Halimbawa, ito, answer na ako. So I'm just going to select, no? Kasi multiple choice to. So I'm going to select. Since tatlo lang, dapat tatlo lang yung question din. So halimbawa ito. So pag natapos ko yung tatlong question, lalabas na yung score. So makita na yung score dito. So makita nyo, completed is 3. Meron akong tatlong tama. Wala akong wrong. Then natapos ko ang quiz ng 3 minutes and 3.67 seconds. No? 3.67 seconds per problem or 11 seconds lahat. So makikita na ko na kaagad kung ano ang score. And then pag pinindot ko itong back portion, I can be able to see all the problems na na-answer ko ng tama. So ganyan lang gamitin ang www.quiz.org using a browser. Maraming salamat. Ipapakita ko naman sa inyo is paano gumamit ng .quiz.org using a cellphone yung ida-download mo sa App Store. So madali lang masyado to, no? So ang gagawin lang is punta ka sa Play Store. Here makikita mo yung Play Store. So makita mo ito yung Play Store na Android, no? So sa Play Store, i-type mo lang yung www. or .quiz. Pwede mo na i-type yung .quiz. Tapos press install. So pagka-install mo, it is only 21 MB. So hindi pa yan makaubos ng 10 pesos na load kasi yung 10 pesos na load is 300 MB na pang ML. Ito 21 MB lang, no? So madali lang talaga siya. Once you press install, 10 pesos na load lang yan. So mag-install na yan siya. Pending and verifying. So since maliit lang yung files niya, so na-install na, then you press open. No, you press open. Pagka-press mo ng open, ito na yung makikita mo. So as you can see, meron tayong tatlo part or meron tayong tatlong isda, yung practice, yung student sa gitna at yung teacher. So ikaw, not student kasi gusto mong mag-take ng test na at meron ang binigay na code yung teacher mo sa'yo, you're just going to press student. Lalabas itong part na to wherein you are going to select test code. Nakita nyo yung test code dyan. Select test code. And then, dito mo na ilalagay yung test code. So, kanina, meron akong ginawang test code. Ito yung test code. So, ang test code is 6N AVV 5MZ. 5MZ. So, pagka-press ko ng enter, kulang pala ng 5MC. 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 Pagka-press ko ng enter, yun, makikita mo na yung name mo dyan, no? So, mas madali itong cellphone. Pagka kita mo ng name mo, pwede ka nang mag-simula na sa test. No? So, halimbawa, pinress ko yung kay Tan Joseph, makikita mo na yung test. No? Okay. So, since makita mo na yung test, pwede ka na mag-answer. So, para hindi mag-block yung screen mo habang nag-answer ka, i-move mo lang, no? I-move mo lang para hindi siya mag-standby mode. So, press mo lang habang naghahanap ka ng answer or habang nagsosolve ka sa answer mo. So, halimbawa dito, nag-answer ako. Halimbawa, ako answer. So, press ko lang yung selection, tapos press OK. Then, another question will come out. So, another question will come out. So, after mo matapos lahat ng question, makita mo na yung score mo. So, pag nakita mo ng score mo, nandun na rin yung percentage, tsaka makita mo yung mga problem kung saan ka nagkamali at yung tamang answer. So, ganyan lang kadali using a cellphone.
So hope ma-encourage kayo na to use thatquiz.org as an online platform for a quiz or a test. God bless. You made